Gem community nandito. Magsisingles na to si Kim. Talaga na Mag-teens na. Pa si Ate Mouse tsaka si Ate Ana from Singles. Ate Mouse, hi. And of course, the Gonzales clan. Pero bago ang lahat, ipinakikilala ang blockbuster hit ngayong taon. Kailan ba? Kailan? This summer. This summer? This summer? Ayan, sa Ate Malu. Ikaw mauna. Ay, hindi. May mauna pa sa akin. No pressure. Ayan, of course. Ay, kay mama to Video pa na kay mama. Di ba, ma? May potential, ha? Dito ang butihing kasambahay natin. As usual. And of course, Opening prayer. yung NPA. Opening prayer. Sinabi ko na sa kanya. Hello! Hey! Uy, Jollibee po. Ayan. Party. Hello, Pia! Like is Pia. Beautiful eyes